Okay, good morning, good morning, good morning, good morning. This video, no, maglinis tayo ng itong area na ito, gawin nating garden. Okay, yan, small garden. Lagyan natin o taniman natin ng mga gulay o anong sari-saring gulay ang itanim natin dito. Sayang din bakante yung area. Okay, dyan at dito lang yung banda yung ating rabbit sa yung manok natin dyan. Okay, samahan nyo po ako, linisin natin area na ito.
Okay, yan na. Malinis na yung ginawa natin na garden. Yan. Okay, ayan na. Malinis na. Gulay na lang yung kulang. Okay, suggest yung kung ano ang magandang itanim dito na gulay, no. Ayan, malinis na yung area natin. Okay, thank you so much sa pagsubaybay. Abangan nyo na lang yung next video natin sa pagtanim ng mga gulay dito. Okay, thank you so much. Thank you.